Sagudahin nga iti surat ni Oscar, nga napauluan, sadot, Dear Manong Nemi. Nagrigat ti biyag ti maysa nga OFW Manong Nemi taadayuak iti ayan di iti patpateg ko ken mangipatpateg kanya. Maysa aking skilled worker dito sa Saudi Arabia Manong Nemi napanunot ko ti agabroad tapno ti kasta ket at least lumungaw ti biyag mi. Siyak ti nauna kada kami nga tallo nga kakabsat awampay awampay ti asawa mi. Baruak pay ket pinanawak ti girlfriend ko dita Pilipinas Manong Nemi tapno umayek makigasang-gasat ditoy abroad dito sa Saudi Arabia. Idamdam mo launay Manong Nemi ket homesick ti talaga nga pagrigadam. Emi di bumaybayag adumaten dagiti pada nga Pinoy nga katrabahuan ken kasasarita no kasta nga day off ti tunggal may sa kada kami mabali mo mi tagpaspasyar wenno anyaman ti aktibidad ng kamaramido. Binulan nga gipauitak parang i-address ko ken i-address ko Manong Nemi ken ni Vanji nga bordek mi ken pasara ikakmet iti diretso nga para kini Lando. Talo ka magkapsat sa tinauna sumaro ni Lando ken ni Vanji. Naulila kami inti ama, iti ubing kampailaan, ket ninanang yung tinapati. Bakit yung ninanang? Adun di kita an-anayan na. Isang nakastang umawag ganyak ni Vanji. Manong, awang kartayon. Awanan. Bante magipawitak. Sige manong, thank you Sa inyo babayaan ni nanang pagsidayin nyo na imas, no kasta gipauita. Ken, no anyaman ti an-anayan na, anyo baybayan, rumbeng no ipacheck up yo. No anya ti baga ti doktor ng sakit na, ken no agresita ti agas, gumatang iti agas. Uwa manong, siyak ti makamo, basta gipauit ka lang. Nagipauitak nga rot manong naming imsakbay deta timawag ni Lando nga Jack. Hello manong. Lando, kumusta? Stoy. Sa may babayaan ni nanang. Good. Ti importante ka ni nanang, ti salunat na. Manong, nag-birthday dakto nito no Lunes. Sige. Maamta ka Igadang ko nga ipauit. Alam tulat ang kini Vanji. Manong isapirit mo, ti bang ipauit. Isapirit na pagbayad ko. Baka no, saan itad ni amin ni Vanji kanya. Pamupta ni Vanji. Sige ka, isipirit ko nga ipauit. Tapnon diretso king ka natin pag-birthday. Thank you, Manong. Thank you, Manong Oscar. Ganun ka matita. Thank you. Basta tumawag da Manong Nemi, kwarta ti dawaten da. Manarod. Serbi na adak dito. Siyempre, kakapsat ko ida Manong. Kaninanang, ti importante, nga sanda nga baybayan. Duada nga kapsat ko nga mga sikaso kininanang. Darati kaya kapunan no aping nga agtalekak ken nasimbang tiriknak tadada nga dua ang mga sikaso kininanang. Isublat ko nga tawagan ti girlfriend ko nga ni Merly Manong Nemi. Hello, Merly? Oh, Scar. Kumusta ka dita? Okay. Rigrigat latad siyempre. Trabaho ng malmalam. Sa kamalama kinana kami. Maturog kami na imbag. Katsika, kamusta kami? Kastoy, biyag ti sales lady. Siguro, ato di kita kararim ken ka, ha? Oscar, aduman di kita kararim kanya. Ngam dagos kumat nga pagkakadakwada nga da boyfriend ko. Nga da Saudi ko na. So kang pagtanagam. Si kakidi baka kit maili ko dita kit ada na kita ano ko na rin? Kita ano pa nagana mo? Ano pa nagana nga niya? Di kita ahente. Ano pa na ada pangawag kareta.
Dagitay agsapol iti babae nga ireto na iti lalaki. Adot kasta ket. Adot kasta ngem sa anak bat nga parpareto. Dagiti kakadua ka. No day of dagat papanam ko na ket. Inak krumaman. Inak ipeksa ti aram ko. Tadumat la tadi ti bakat gatang. Ora sa dinunga lugar dalatang. Ngem mostly nga dagitoy ket saan lang nga Pilipina. Dapat kita daduma pa nga nationals. Tamom, tapno dadaka nung maadot ipahuit da, duble sayod, double job. Ang trabaho dito, ikano day off da, ilako da pa itibagina. Nakalalas. Nga magpapeso ka ta? Tsaka ano mo? Tsaka mo pa nakikita. Ngayon posible nga mapasamak ti kasta. Nakalalas, mapandati abroad. Agap abroad na lang arodan sa balipay ti kwada. Trabahuan da. Huwag nga road. Anyat amom, baka no agkasapulan unay ti pamilyada ita Pilipinas. Iso nga agdubul job da. Mangmangin ko lang deta manong nemi ngem sanggo pay napadasan gadyak to kayat nga padasan. Napatag titunggal kwarta kanyak manong nemi. Ipauit ko lang di Pilipinas. Para karigiti kakabsat ko nang runa para kininanang ko. Doa nga tawan ko manong nemi dito Saudi. Ket ko na kanyak ni Narding nga padak ka Pinoy kan padak nga skilled worker. Ato siguro tinaurnungan. Dagiti ka kapamilyam sa Jai Pilipinas, pare. Taduatawan mo. Tsaka mo ata. Nagsapol dagat. Awang kortaming ko na da. Tumawag dagat, awang kortaming ko na da. Apay, sigalata pang naman da. Ha? Manutahon dito kapsat nun. Kat barukin balasang da. Nga saan da nagtrabaho? Baka no, nagbalindabat nga sa dot. Gapit parang suportar mo katakwada. Andiyan kit mo saon, Narding. Siyempre, pang namnamaan da kalata, tagabuta da kadtoy. Pagpambarda, kasapulan ni nanang, kunada, o remote no para katakwada. Baka sandan ba't nagtrabaho? Gabot amang namnamadal taking ka, pare. Ato kastakit. Gabot adapang namnamanda, agbalinda nga sila senyorito kada senyorita. Sanak na nakapagtimek manong nemi. Inamiris ko timbaga ni Narding. Napadasam ka din, di kasta pare. Napadasa ko na. At nakapsat ko. Ano tumawag, manong kanang man di pagpaduktor ko, kat ni, diyak maaramat at may isang imak. Ano? Diyak nga rutam mo. Sige, ikan ka. Kunak man. Kat ni, gabata, di na maaramat di ima na. Saan mo ito na makaobra? Kat, apay ako pamilya na. Ada asawa ng minisina da. Ada putot na ngem kasjay. Magnamnaman dapat lataking kwa na. Amom, gabot kapsat ko. Binulan ng ikak. Ti para keng kwa na. Pagpaagas na, wano saan kat para katakwada ta hangarod makatrabaho at dinarod maramad di may sangiman na. Naging ganang talak pare. Kaya na magayam, garamatan, no agtagay ti arak. Ana? No, adda makakita keng kuha ng kabagyan ni. Medya kakaasing talagang nagbaling nga inutil. Tanang karat maaramad di iman na. Ngayon naman makiinom. Uno agayab nga agiinom da. Kaya naman ti.
Left and right nga, pulutan ket uminom. Imbag da nang yung video, sana yung patulod kanya. Ngam nabayagan ang luklukon na, tikapsat ko. Ado itit mga ibagbaga. Nga ibagbaga da kanya, pare narding, pinagbalin mo nga sa dot, di kapsat mo. Pinagbalin mo nga inutil, di kapsat mo. Ibagbaga na nga saan nga makapagtrabaho, nga makapagtagay, matitiarak, left and right. Padasem, nga saan nga ikan. Pinadas ko yung bagakang kuhan, ading ko. Nagsarde nga ka nagtrabaho, kapat masakita, kahon ti maipauit ko king ka. 2 bulan, 3 bulan. Ni, kita pa matsimbre ka nga construction. Gabatasan ko nga ikan, ipilit na ba't nagtrabaho, tanang araw. No, ada makakita kang kuhan, nakit ko naman, no, talagang kakaasitahan na makuti di may isang ima na. Ngayon no mapan makiinom, no agpainom, opo, left and right, panagpulutan, panagtakin. Ano kakasta, Oscar? Pagbagasanda ka. Gaputan naman da nga adda kalatamang ted kadakwada, agbalinda nga sa doon. Kasta nga ta, dagiti kakapsat ko. No kasarita mi da, siyempre, ibaga daretay namnamaem nga kayat mo. Ngayon no, sa bali nga mangibaga, siyempre, ibaga da jipod no. Pinagbalid mo nga sa dot, di kiti, duwang nga kaapsat mo pare. Gapot ta. Papauitan mo itlat ta ida, mangnamnama dalat ta. Awon mo ornong mo ah. Walang yung para kininanang. Ipambarda nga para kininanang mo. Ngayon baka para laing kadakwada. Makasarsaritam ka din ninanang mo. Iti na minsan nga timawag ni Vanji nga kapsat ko nga bordek manong naming ibagana nga pa-check up na kano ni nanang. Abay, ano sakit ni nanang? Hanggang makapag na manong sumurot arthritis na. No magnakit ta kakaasing agsasarukod. Kung naman nasayat ka sa sadin nanang, nasayat mo nga bigla kas jay. Asan sa bumakat? So, mangipawid ko pagpa-check up ko. Sige. Pa-check up mo ni nanang ha. Wen, kit noonot ko na ti doktor, kit magatang nga agas, pagpa-check up ko, kit maigatang nga agas kin kuha naman na. Kit numawag met ni Lando manong nami, manong, at ako sunadak nga pantalon. Magtid ka man, digatan ko. Abay, saan ka nagtatrabaho? Amo, matangin, saan mo manay? Saan ka di maragsakan, no? Ti ipantalong ko nga napintas, kita nagkapukin ni Manong Oscar ko na, mabaling ko ilastog. Sige, baam na mga ipauita. Ket nung kasta manon nami nga tawagak ni Merly, ti girlfriend ko. Kumusta kan? Ado ornong mon? Basil lang ti sweldok. Basil maurnong ko. Sika manso siguro para gurnong mo. Agtalon to katawan ka ditan. Ako mat marunong ko. Dawatin mo't kami, pinsan kita kakapsat ko para kinanang. Kaya po, Oscar. Agtrap-trapaho ka dito sa Saudi. Nga di mo amo nga discard yan, kasanot para gurnong mo. Saan ka di makadlaw? Nga dawat, di kiti kakapsat mo. Abi na saan nagtrabaho? Umanay kumamat tingkit, dahil sweldo da, ang trabaho da, so da kagkabsat, kada umat asawa da, nga umanay nga para kininanang yo. Siya kamat amin pagdawatan da. Nadangar din pa nagduwa-duwag eh. Tsaka mo niya taramidek.
Mabaling ka din nga kidawang ka, nga sumarong ka sa jay. Tapno ibagam no anyat sitwasyon. Kaya ko mga siya, kadamagam katakwada na sitwasyon na sa jay. Baka saan damat ngayon baga. Mabaling ka di, please, sweetheart. Awang ka di karubayo nga mabaling magtawagan. Tadigin ti karubayo, isudat makasiim, no anyat mapaspasamak. Ay, ori ka. Dati bats ko. Bats ko bakla. Sige, isa tawagan. Nasyak pa nakmapan. Amahan no sa balit ti pambati daw, no? Pag-group da. Kaya susto mo, makaamuti mo pasamak sa dyan, karubo mo't laing da, nanang mo, di kakabsat mo. Dawa na kayong kaya, Oscar. Talo nga tawang mutan. Awa mo timako ng ornong mo. Susapo. Ano serving harot pa nagsawdim? Baka pa nagbalbaliwan di balayo. Man, sutin mo na nga, pinapintas ko. Kahit, video naman. Inki kwa damat. Pinicture damat ngayon patulod ka niya. Napintas nga, nirubit yung balay mi. Baka nang picture sa bali nga balay. So nga dyan karubayo, itatawagam, tapno isudat makamuno at mapaspasamat. Tinawagak nga rod manong name ni Pepsi, ni Beking, ti bats ko nga baklang karubay nga ano. Nag-ring. Hello? Kumusta kan, bats? Oh, kung nagtupay nga nga sika. Api ko mga di mo mga siya, hangkad nakapunbok. Tinagang ko dita. Saman nga ron, nakapunbok. Kumusta kan, Beking? Kastoy, masukan-sukat ati darling ko. Gabutaw mo tagpaot. Tapay man. Diyak makasarak ti sanga dumawat. Sanga dumawat iti? Sanga dumawat iti kwarta man. Kahit ko ti kastoy, gumatang ka man ti kastoy, kunada. Hindi kada. Ti sapsapulek ko man kada sanga dumawat. Sino ko mga rupit, tagbaling nga darling, tibak lang, asang nga dumawat man. Ay, sikala ko man, Oscar. Nasyak, sana ka dumawat. Oy, iba so? Agad masapong nga, nasyak nga ron, saan ka dumawat kanya? Sana ka dumawat. Nukas pagarigan ta siyak ti darling mo. Ngayon, mga alaklatan yung tawalat mo. Ngayon, ko daw dawatin. Agpeso nga nga saan ka ang dadawat. Ngayon, aga-alakalat tati kahit mo nga alay tawalat ko. Di kat saan ka dumawat. Baka no at dagpukaw nga appliances mo kahit hamo pagarupan nga intalaw ko o inalak. Baka na-misplace mo lang. Ay, po. Talaga pagkat katawan ng si Oscar. Nakatawag ka man sika. Kahit ko lang mamon, no, anya nga talaga ti mapaspasamak. Dita balay. Ay, magmanta dinamag mo. Ay na, naglaing nagbartek datangalando. Ti makadakes, nagiinom da, at da pa'y video okay da. Alas 10 lang aroden, nga iso ti karpiyot video okay, kakandadan to na tama na yun. Alas 11, alas 12, agpat-pat nang. Abay nga di report, iti barangay. Iti makadakes, kadwada man ti hype iti tanod, ori ni kapitan, kadwada met. At ano, painuman na nilando ni kapitan, mabartek met ten. Basta, may disturbo kami ititurog mi. No kasta kang bibidyo okay da nagbabarte. Dadangar ti problema. Apay nga ta, nga saan nagtrabaho nilando kung kuna. Tapos na rin masabat kumit no ko. Kang ka na nga nabarte. Kuna damat no ko, marami na kasta, abot damat ni Manong na kami sa Saudi. Umawag lang, pauit manin, kunada. Madi kunada, ang maramid mo, sumat kayat no Oscar, ngayon, iti para inom na.
Ket ni Merly. Ni Merly? Sino Merly? Ay, ni Vanji ko nakuha. Merly ka ni girlfriend ko. Ni Vanji! Ah! Naglaing nga makitong in. Ana? Mabaybay anda pa ni nanang mo. At nagigidgon daw agpukpukaw ni nanang mo, mabisina, anak ko yan niyok. Unada. Ana? Kaya mo kita mom. Na, di maut iti ni Merly, iti pagpa-check up ni nanang ko. Oo. Check pa napuutan ngayon pakita ng doktor ni nanang mo. Tinakakaasi isuna. Tano, pilit nga magna, ori kakasi nga magna. Ay, apo, aya, dati ina, ti adda diya Saudi Arabia, di naman lang maigatangan tinapindas nga sa rukod ti inana. Dati kayong igaman na mapilot, iso na sa rukod na, iso sa apo, ya. Kahit mo nga sawin, kasta ti mapaspasamak dit ha. Oy, Oscar, amang amat ni bagam nga, mga aramay dakit istorya. Yan tangi nagsaludsod ka kanya. Imbaga, tipod no. Dati akit obserbasyon ko, kin makit-kita. Sabi mo, hindi mo malay yung tawag kanya. Ano mo? Di mo kita mom, di mo pasamak. Di ba kasdaawag no apay nga, pinagbalin mo nga sa dot, di kakabsat mo. Pinagbalin ko nga sa dot. Katuin, saan nga mo tagtrabaho, gabat namang namnamadakain ka. Ay, bak pa ni Vanji no kuha nga, umay di parlor. Tamo naman agmanicurista, kaya nagpedicure. Ta nagadalmat iti, kasjay. Yung ko nalagid din, aboy, kung mapanag, brak pa lang, mangmang dadman man, namanong ko ito, para kanya. Nagling mapan magitong it. Napansapay, nakikasino, iti. Ano yan? Get ni Metlando, nga usawan. Tano kasta nga awan ti agpaalat ti mainom, isut mapan umutang. Saan nang bayadan nga taano at daman madawat na ka. Pinagbali mo nga sa dot, digiri kakabsat mo, Oscar. Oo na damatin. Makatawin. Dayjay balay. No pinarenovate ko. Kalpasan na. Agurno nga kuman. Ngam dawat nga dawat. Kaya aping amin nga mangted ka. Saan ka mangmatid gamin? Gamanak. Bats. Tinamuakin ka. Kinapod no na kitarantak ko nga ibaon dita. Ti girlfriend ko. Ngam minayasing-asing na nga tumawag ak ti karoba mi. So nga nalagip ka. No kumanta na sapsapa anak nga tinawagan, kinina mo no kasasaan ti pamilyam, nasapsapa ko mga naamuam. Nasave ko mga kita iya, impapawit mo nga, inum dalaeng, insugsugal, di kabsat mo. Paunay magten, balid to nga tawan, nga sweldo. Nga kasya tinaramid na. Gamanak baking. Bats, thank you nga ron. Bye-bye. Manong name tinawagak ni Merly. Ni Merly. Ni Vanji. Tinauding kabsat ko man. Nabayag na sa sinumbatan. Gaging nga sinumbatan. Apay ka di manong. Apay ka di manong. Kamuin, dahil sudak ano apay. Siya ka ba lang tumutawag kang gano ka? Sa tinutayan mo. Ito dito balay. No, ka dito balay. Mabaling ka din kasalita ni nanang. Dad mo kang kuha sa cellphone. Manong, sulutin ni nanang. Ori kasan parang hello mo, ang kang hanak amangag. Kaano pa nagbaling na sulot ni nanang? Sa dino nga talaga tayan mo. Di ba anong madatag tubela ko rakmet? Adda ka di balay? Wano adda ka dita.
pagtutungitan. Panji, saan ka nga kulbot pa? Namuha ko noon at malaga mapaspasamak tita. Kahit ko makasarita ni nanang. Mabit lang nga ron, takawit sa Jabalay. Kunak tuping namin kahit ngawang ka sa Jabalay. Sige, baliw bakto nga tumawag after 15 minutes. Kasta nga ron tinapasamak man. Tinawagak after 50 minutes. Hello, manong, takatubalayan? Da akong tutoy. Mawaling ka kasarita ni nanang. Tanya ti bagam kumakin nanang. Kasaritak ni nanang! Itan mo kingkuha na sa cellphone mo! Wala, pagkabugbog ka ng matan. Tunag kasang ka nagtubar nga dakos. Sige, sulato yun ni nanang. Hello, nanang. Hello, anak ko. Ay na. Hindi pa ilayang anak ko. Ngay bagbagak ka, hindi kakabsat mo. Nga kahit ka kumamit na makasarita. Ang di damat ipalubos. Italaeng Kumusta kayo, nanang? Ay na, kang kanayon kong ibagbaga. Kini Panji. Pa-check up dak ka di akit talaga nga di akong kaya ko na. Kit di mawad mat idi ti pa-check up keng ka. Anak mo nga pan pinapa-check up. Kang kanayon nga pumampano ni Banji anak ko. Madamdamag ko nga mapal makitungtong itungtong it na digiti pau-pauit mo. Ket nimat at nanganan tikapsat mo lando. Nimat lando. Kang kanayon milatang nga mabarbarte. Ang karyar pa kumorsonada pa kada digiti masabat na ta. Anak kami ti marikignayo. Dato na ituman ko. At tumtumarin nyo. Oo, natumtumarik at di mat maggatang ti tumarik. Kanjak mat amot tumarik at didak mat ipadoktor. Oo, naimatin. Di kito kakabsat ko. Kung kunada nga rod kanyak. Niya po, anak ko nana. At da dya inauna nga anak mo, dya ka, Saudi, pwede na ka ipauitan, di pagpaagas mo. Kung kunada ka dyak manamo, anak ko, ta. Dyak ba't nga makasarita, ta, di dapat ipalubos nga kasarita kisunan, tumawag da, kung kunad. Nagbali nga sa dot, da Banji kinilando, anak, sipod adda ka dito sa Saudi. Dalag barbartek tubre ni Lando, ni Banji, kang kanayon di taptong itan. At dapat ikidikong dawing agbalbalim da sa diyang awan, kat mabisbisina, karkarigata kat tagluto. At dapat ikidikong dawing aumat ilutok nga bagas. Kat siya kanay, anak ko, kumusta ka dita? Okay, akbat nanang. Pawarin matin na, gastoy. Nadanak, ti kakapsa, takas kadakwada. No, nadumagat ko na, nga basol mo, anak. Siyak taking basol. Sabi kami nga ipapawita mi na. Kit dumawat naman. Nga ti, bagbagadagat, parakin ka. Nga, dahil papayad nga para kanya. Kadidak mat asikaso. Nanang, pakawanan dak. Nagbalin pa yung natsyak, tinagkurkurang ka na kayo. Siyak pa yung anda dito abroad. Sige, nanang. Tamang panunutak ti pamuspusan. Ngadjakon da kamatin pa'y, dikit kakapsat ko. Ayop, dikit kakapsat ko. Tinawagak manong nemi ni Beking tibats ko. Oy, timawag ka man yan. Nagyaman na keng kabats. Tanong, saan ko namon keng kati sitwasyon? Diyak kumamit,
napanunot nga tinuntun no anyat kinapudno. Nakasarita ka mismo ni nanang. Ay, nakakaasi ni nanang mo, di mo lang mo. Mabaling ka di bats nga sikat taramatek. Please. Anat kahit mo zawain, sikat ipaw itak ti warta. Tas ikalabasit di ba pan magpa-check up kininanang. Nga sikamat ti gumatang, ti agas nga para kengkuana. Ay, pagbali na kang caregiver. Asan mo ti trabaho ko ti parlor? So may samang no santa kapalubusan dalando kini Panchi. Kastoyen, alaem ni nanang itabalayo. Tasikat mga sikaso kengkuana. Mabali mo nga panawan, mapagkat ti parlor, ada pangibilinam. Oo, kasunsak man ang mga mapasamat ni kasta. Anong tula sa o di kita kakabsat mon? Kasarita kita. Ibagag kadakwada nga palubusan din ni nanang nga umayken ka. Nga sikat mga sikaso kin nanang. Di awan lo kat pambardan nga dumawat ken ka, ti para kin nanang mo. Awanan na. Makamuda man ti biyag da. Iso nga papawitak kaputa para kin nanang ako nak. Ti amo ka asikaswanda. Ngam sa amad gayam. Dagiti papawit ko para kamatlayin ka dakwada. Isungad nga ko na nagbalinda nga sa dot, gabukeng ka. Pinagbalin mo nga sa dot, dagiti kakabsat mo. Mabaling ka di, brats? Sige. Kasalitam nga ani nanang mo, kinakasalitam na kakabsat mo, tapos nilikasta, kahit ipalubos na nga siya, tibang asikaso keng kuana. Tinawagak ni Lando Manunimi. Ano nga ba eh? Nagsalita kami kini baking. Kapatasan nyo masikaso ni nanang. Sa malimot o baray nyo. Itid ko ni nanang keng kuana. Manong, ang ka nagreklamo pa eh. Ipakamok lang. Tapos saan kayo mas tao, intun mapan alain ni baking ni nanang. Insublat ko ang tinawagan ni Merly. Ni manen, ni Banji ko nagpumunta. Kami manong, anda ka matlog ngita na yun. Mamalasak ka rot. Kahit kulay pa kamuking ka. Nga paalak kini baking ni nanang jabalay, tay jabalay da baking ti pagyanan ni nanang. Di, tapay mo, kaya mabaybayan nyo eh. Awang kayo jabalay, patpata kayo kinilando, awang kayo. May mesa ni nanang jabalayan. Nadakat nga makitungtong it. Ada ni nilando makininom. Kasano masikaso ni nanang? Anong... Sige, pakamuklakin ka. Kaya ka tawagak ni nanang. Kasano nga makasalitam ni nanang? O cellphone na, tawagak ni baking. Tamapan na alain ni nanang. Kalpasan na, itad to ni baking ni cellphone na. Kalpas. Sige, bye. Tas na nga rin tinaramid ko man. Hello, Bats. Hello, andak di bala yun. Kasangsawak ni nanang mo. Kasaritak ni nanang. Nang itad ko kingkuanan. Hello, nanang. Hello, anak. Nanang, sumurot ka kini baking. Irobat mo na kita arwatem. Kaya sumurot ka kini baking. Apay. Nanang, ni baking di mga sikaso ka na kayo. Yan tangi, kasana kayo mag asikaso. Di kiti kakabsat ko. Ken pasik up na kaitireto nga daw. Uwi na anak. Kakanayon ako man ngayon mesa dito balay. Sige, dito ka ni Becky ni cellphone. Hello, Bats. Hello. Itpacheck up mo tagos. Oh, saan ka ba nagpauit? Makamuka pa lang yung takwartam. Tagpauit ak man lang itireto nga daw. I-address ko keng ka. O sige, Bats. To saan ka lang nga, Bats? Talagang dyan kaya't kumang tumulong. Yung mga asyana kinanang musika. Pinagbali mo tumat kami nga sa dot. Didi kakabsat mo. Manipod idi addan, inanang idi sidong ni baking manunimi. San kon nga pinaupawitan di kakabsat ko. No ba'y tawag dala nga tawag.
Gabot na masurunak, natawag na nga tawag. Hello, Banji Amay. Manong, awan ni Sugalmon. Saan ka din nagpawit? Ano ka pang parang nagpawit pa ka? Nga pa imbas ko para kay Nanang, mapamuli sugal. Binaybayam ni Nanang. Sige, bye. Sumublat no tumawag ni Nando. Abay, hindi ba ka? Awan ti igatag mo ti arak, awan ti painumon, awan ti mayat nga pakiinumam, kapot awan mat kortamon. Anong nagpawid ka? Sana ka papawid ka kan. Nagdakkel ti bagim. Di kami nagtrabaho. Sadot. Sige, bye. Imblak ko pa ikitan man. Ti surong ko. Paonin mo ito nakakapsat di gito. Ngayon naman minsan, manong naming at adamot lakanyak. Apay kanyak na amiris. Nga nagbalindang nagpaiso nga sadot manipod iti tawag da nga tuwag pauitak. Ikak ba't ida? Pagpambardamat kaming ninanang, parakin ninanang, parakin ninanang. Nga dahil tamat tikang runaan, uri nga purpose ko no apay nga nagabruda. Tapos hindi kasi takit, masikaso mga na imbag ninanang. Nung tumawag at kini Beking Manunemi, kumusta ninanang ko? Ay, nasalun atin Gabot tumapakpakatan iti agas. O kasalitang. Hello, nanang. Hello, anak ko. Anak ko nga agsarsarukod. Ken, mga anak mo tiniti gusto nga oras. Ken, naiimas digit kang kanik anak ko. Kang runaan na una, tinateng. Nga masagpawan iti naprito mo natuno nga tilapi, anak ko. Di okay kayan. Okay ako, anak ko. Gabot at damat mga sikaso kan nga. Uri awan ni Beking ditoy, adamat niya, nadang na. Kadwa ka mo ka nagsasarita, kadagkat kadwa. Kat kumusta matendig iti satut nga nagyo. Nabayagan nga dyan nakikita ida. Nanang, nasiyat mo kasta. Singer nanang, ang ananus ka pala dita, ha? Tanukas ka sa nuhain, alpasan ti pat nga tawon ko dito yan. Agawid akon. Tapos na may ipantili ko kaya kayo. Hindi agsubli manuname cellphone kini Beking Bats. Kumusta kakapsat ko? Nagkakapsat mo. Ni Vanji. Napandi sa bali ng parlor. Siya tibang awis king kwa na hindi kang sa balit na panan na. Kagura na. Kagura na ka ni Vanji? Sa kanon tagipulpulong keng kwa, keng ka. Kada ganipod nung aramid da. So kagura na. Hindi dyan. Hagtrabahon. Nabayagan nga awan pagtutungitan. At ilalain na nga tamo di mas matligad na. Tadi mong matan papauitan na. Kumusta matan ni Lando? Ni Lando, siyempre construction. Naman din dyan, bagkat semento, batil semento. Pasaril na tapos uminom, ang yung sweldo na natin, igatan at inumin na. Nakadadutik siya na sayang ko kwarta para kadakwada. Inurnum ko kuma. Pinagbalimungard nga sa dot ida. Ita, gabot sa among nga pau ita, nagtrabaho da, tapos nagbiag da. Nagyaman na kikibats. At ang tugog ko nam, into no gawid ha. Ngoy, hahay, mawaling ang kid daw. No, anya neta kahit ko ang igunggunam kanya. Anya, kahit mo? Siga nga mismo. Loko ka. Siga nga mismo. Kahit ko maramanan, tarmas mo. Ay, loko. Hindi tayo talo. Tsaka yan, di magkirelasyon di bakla. Apay, nadungdungo kami nga bakla. Kami babae, nalalaing kami pa gabutak. Baka dali ka di babae, ganita kaya timangan. Hindi hatdog, ganita kami. Doon ka naman makirelasyon ti lalaki ti bakla. Ti lalaki magpakla, agbaling ka nito matabakla. Kasta! Gabuta maganasan na nga na di kwa. Adot kastakit. Apay, nagbaling ka bakla ng kastoy.
Wan at nakirelasyon iti bakla. Agbalin mata bakla. So nga knowing, friend, batch. Magtatatulat di ko. Ano na may ka gusto. Okay? Hindi ako ano kayong cause car. O sige, angaw ko lang di dyan. Tunod pa nagawid mo, 3 months more. Manong na may manipo dito saan ko nang papauitan di kakabsat ko. Makaurnong ako mati. Ay, ito kumat na urnong ko itan. Nakunak tinatam ko. Itatawagak ni Merly, yung girlfriend ko. Hello? Sweetheart. Ana, nasolba ti problema mo? Sulbaran. Karubak pitlaan ti naramat ko. Bats ko. Kalimbagahan ti amin. Kahit anang oritan. Agtrap-trabaho hindi kapsat ko. Tadyak matpapawitan itan. Di ka gusto ti ko nada ang pinagbalin mo sa dut hindi kapsat mo. Kasta ka dita dumadita. Ado dita. Pagbalin na nakakaasid di bagida. Tapos no, manong, manang, ading ko, tulungan ako man, gusto. Ore ko mamot na imbaganan siya, sakit da. Diyak pa na imbaganan, ading, diyak pa na imbagan, manong, manang. Ado nga doktor na panakon, kasto-kasto, nabarak pa kasto-kasto. Di na kayat ti maimbagan. Tanong maimbagan da, awanan ti ayuda, nga maawat da. Ado ka kasi diya. Sige. Ora na solusyon akong di problema. Agbakasyon aktan. Kaya di pa nagbakasyon ko. Ag-asawa tanton, sweetheart. Kaya pagyanan tantong aron, kaya mangbukod ak asigod na. Makamonton ni Panji, mang bantay kininanang ko. Wano saan? Di mo kadikayan? Gawari sakti na una? Kadagyang kadatan ni nanang? Kayat ko Nabayagan iliwag ti madanti na, sweetheart. Laglagi pa yun. Amalat at kanya. Awan pa nakam ko di maulila kiti na. Sige. Agyan tong ordinanang kadata. Ket kasta nga ron tinapasamak manong nemi idiak bakasyon akon nagkalaysakam kini Merly. Ket gaputa siyak tinaggastos iti balay mi. Kunak karirikapsat ko. Aga-asawa kayo. Dikit asawa yo. Iso iti mangyadayo kada kayo. Ket siyak, ngayon una, siyak iti ang naggastos kada ito nga balay. So nga dito'y kami iti asawa. Kadwa mi ni nanang. Agririda manong naming yung awan ti maaramin da. Aging ga nagitaray ni Lando, iti girlfriend na, ket nagasawa da, ni Merly met, di Merly manen, ni Banji met manong nami, ket intaray met, ti mga isang lalaki, nga nakirelasyonan na. Ket iso, dabukod naman nga balay. So nga, naisinan na gito kapsat ko. Nga idi, ket talaga nagbalinda nga sa doon, kapungarod, iti palagpaw-pawit ko katakwada. Iti agdama, manong nemi, naragsak kami kini Merly, tani nanang nasalunat at maasikaso isuna. Sana kas idi ka mabaybayan. Na iso ni nanang, manong nemi, iti kang ronan unay mga aywan, kadig iti talungan nakmi kini Merly. Ni Merly, intultuloy na manong nemi, iti kina-sales leader niya, kininto na makaurnong kami, mang ipastig to kanot bukod na pwesto nga pag ukay-ukay tapno agnegosyo. E rinto ta siyak manong nemi nadamat nagpunak ket nang ipasdig iti negosyo agaramid iti hollow blocks. Aging ka nga ti pagaramid ti hollow blocks at dapayad ni kitay kundaway nga siyak iti paumay da pagkatangan sa alang hollow blocks duket semento, landok kenda dumapay nga construction supplies. Dito nga ron, ti pagkasaritak, manong nemi, ket thank you, itilaing mo nga nangurnos, kalpasan nga nakinsed king kaditelya na to your messenger. Thank you, itilaing mo nga nangibasa, ng tadbihag. Ket sabi ko ma, tadamat na ibatik nga adal, liwliwaken pagsarmingan ti biyag. Pudnoon na ti kunada. No, at pang naman ti may isang tao, nga mangtedlat ta, ti kasapulan na, agbalin nga sa doon. Iso nga sabi ko ma, manong nemi, tama kaedad dito ti adal. Kadagitay sadut gagbalin ko ma anag nagagit. To'y nga dagyaman nga pagaya mo,
Oscar. Oscar, thank you.